Hi guys! Today is mag-unbox na naman tayo ng aking order. Woo! Yes! I'm going to unbox it. Mura lang po yan. Is worth of sana yun 96.75 reals. Wow! Ang kilo niya is 2.02 kg. 2 kilo rin. Kaya samahan niyo ako mag-unbox nito. Tingnan natin kung ano yung mga order ko at mabibigyan tayo ng mga reviews. Kaya, let's go! So, ayun na po guys, unboxan natin ito. Ang order natin, kaya ito yung punto. Ito-unbox tayo guys. Oh, wow. Let's find out guys what inside. Ano? Meron na isa is a watch. Okay? Ilagay natin dito. And then isang bag. Isang bag ng laptop. Tingnan natin, 14 inches. 14 inches siya. Ayan. Ayan po. Maganda, promise. Maganda siya, napaka-soft sa ilalim. So, meron din siyang card. Ayan. Pang shoulder. Number 2. I think I have 7 items. And also ito rin, 15 inches na bag. Tapos, black yung isa. Tapos ito is dark blue. So, ayan. Send din ng, ng itsura. Send ng itsura. So, ayan. Meron siyang bulsa. And of course, meron din siyang tali. Ayan. Ang labot sa loob, maganda. Promise. Oh. Maganda yung loob. Ang ganda ng loob. Yung meaning, ito is dark blue. Ito naman yung wedges kanina. Wedges. Ayan. Gold daw. May supot kasi may supot. Nabahan kasi ng supot. Supot ka pa. Ayan. Oh my God. Maluwang. Kasi maluwang ko. Charot. Maluwang siya. Pero oh my God, it's so nice. Titanium. The watches. Sana all. Wow. And then, hello na Jurassic. Look again. Oh my God. Meron dito. Ano naman itong order ko? Mga briefangos. Mga briefs. Mga underwears. Diba? Ilang underwears to? I think 5. Isa. 2. 3. 4. 5. Ay, 6 pala. 6. My gosh. Ang dami kong briefangos. Oh my gosh. Briefangos. Ilang item na yun? 1, 2, 3, 4. 4 na item. So, meron pang isa. Yeah! This is, buksan natin. This is, pang ng ilaw. Hindi ito ang pang train. Buksan natin. Hi! Yes, ito na po. Ano yun?
Ayan. May suklay. Pang suklay. Walang price na. Ay, ito na. Ayan. Oh, sigo. Paano buksan yan? I don't know how to open. Paano yan? Open ba yan? Ay, ganun. Tapos, ayun punto rin sa ilong. Kaingo. Pwede rin sa under. Pero, battery siya. Pinaka-battery. Ayan. Battery. Maybe double A na battery. Paano yun? Ito. Drag yun. Josok sa bango. Parang ano. Sing Lakers ay. Kaya yun. Ibabalik natin. Electric nose trimmer. Kasi ang laki ng butas mo. Ay, trimmer na lang. And then finally, the last but not the least. Yes. I think this is shoes. Ano sa tingin niyo? Let's find out. It's... Oh my god, it's a shoes. Yes. Oh my god. Oh my god. It's a shoes. See? Ang ganda. Ang ganda, promise. See? Oh my god. It's beautiful shoes. Napakaputi, napakalinis. Black ang ano niya, color. Black and white, gano'n. Gano'n. Diba napakaganda sa loob? Huh? Beautiful. Oh my god. Oh my god, ang olay nila. Bakit ang laki naman? Ang daya. Ito nga daya ako, guys. Kasi rin sa paa ko. Ayan, parang medyo siya masikip. I think sa first time talaga masikip. Kasi, ay, okay lang. Ano siya, pang lady na shoes. Lady shoes siya. See? Wow. Pero, ang size niya guys is 44 kasi pang lady. Actually, ang size ng pang men sa paa ko is 42. So, actually 43 ang 42 ang kinuha ko pero ang binigay nila is 44. Kaya, thank you rin kasi pang lady ito siya. 44 pero actually malaki talaga yung 44 sa akin. Napakalaki pero pang lady shoes 44. Tama lang. Siguro advance ano yung ano. Baka siguro nakita niya na I'm a lady, I'm a woman, I'm a man. Lord, diba? Kaya, guys, I show you everything here, one by one. Saan kayong guys ang shoes red? Yan. In fairness, ang cute, ang ganda para sa atin. So, ito na po yung pang nose trimmer. Ayan. Pang nose trimmer siya na kailangan siya ng di battery, kailangan ng battery. Ayan. Ito yung ano. Ayan. Ito na lang ayan. Ito yung siya. So, ito po ang nose trimmer. Ayan. Ayan. Di battery siya. Buksan yung tapos dyan yung battery. Ayan po. Ang watch. Ito na po. Titanium. Gold. Ang pangalan ng watches. Ayan po yung watch. Hindi ko mapasok yung pangalan. So ito na po. Alam, may ano po.
Ayan. Diba? Ang cute. Ang ganda. Hindi pa siya napaanda. Ang cute, diba? And guys, ayan for yung mga Berfangos. Lahat ng Berfangos is, anong size niyan? Freestyle. Free size. Wala siyang sizes. Free. Elastic. Maganda siya pang beach. Pang swimming pool. Diba? Parang feeling ko madaki sa chicken. Pero jokes na. Mura lang naman yan. Diba? Diba? Ayan. Jack Vilchak. Jack Vilchak. Blue. Ito ng dark blue. And of course, gray. Dalawa yung gray. Dark gray, light gray. Red isa lang. Ayan. Sana all. And of course, ang bag ng laptop. Ayan. Black at saka blue. See? Nakita niyo naman ang color. Tignan yung inside niya, napaka-soft. May may styro siguro sa loob. Styro, pero malambot. Maganda rin maganda yung quality. Ito Sa dapat yung pink ang kinuha ko, diba? Pero ayoko ng pink. Madali lang siguro marumihan yung pink. Kaya ito na lang. Gusto ko yung hindi masyado. Pero yung white talaga, pero bet ko naman yung white na shoes. Diba? Ito mo. May bulsa. Diba? Ang ganda. Kaya guys, papakita ko sa'yo yung paglagay ng laptop. Charot. Talaga ng laptop, i-assemble natin yung idea. Yung pag-shoulder, pag-sleeve. Ay, dito wala pa yung pag-sleeve. Yan. Ayan. Diba? Tapos, ilita natin yung laptop natin. Maliit lang. Isang laptop ng karga. Actually, dalawa yung laptop ko. Ito yung malaki. Ito yung lang. Kaya isang pag-shoulder. Ulit pang bit-bit. Magaling ko yung bit-bit yan. Oo, diba? Yes na. Okay guys, thanks for watching sa aking YouTube channel. Please subscribe me for more videos.